Hello guys! Thanks so much sa 2 million na andyan. Silvers TV, hello beautiful host, sabi ni Silvers TV. Ano ba yan? Salamat, Silvers TV. Thanks so much. Tamsak dan sisi, sabi ni Silvers TV. Ayan. Thanks so much. Inagahan ko na kasi ang ginaw. Iniginaw ako. Inagahan ko na tapos ang dami naming nag-ELS ng 10 o'clock. Kaya inagahan ko na. Kasi sabay-sabay kami hindi ako nakaka-support sa kanila. Ayan guys, thanks so much sa dalawang andyan. CC Silvers TV. Salamat. Salamat sa pagdalaw. Ayan. Maginaw talaga. Today is 16. December 16. Oo nga sisi, dami na sabay-sabay ha, hirap makasupport, sabi ni Silvers TV. Tas iba-ibang oras tayo kasi, sabi ni Silvers TV. Oo nga sisi. Dito, ang dami kong kagroup na nag-ELS ng 10 o'clock. Kaya hindi ako nakakasupport sa kanila. Kaya ayan, wala yung alaga kong matanda, nasa ospital pa, kaya inagahon ko na. Ginawa ko ng 9 para para makasupport naman sa ibang kagroup. Kasi pagka 10 o'clock talagang ang dami namin, 5 yata kami na nagkasabay-sabay sa pag-LS. Friends Dimple Vlogs, thanks so much. Inagahan ko na para makasupport sa iba. Kasi ang dami naming nag-LS ng 10. Ayan. Arang, sabi ni Renz Temple Vlog. Sir Ulysses Camposano, tamsak daan lang ako, sabi ni Sir Ulysses. Sir Ulysses, thanks so much sa patamsak mo din kanina sa premiere ko. Salamat po, sir. Salamat guys for coming. Ulysses Camposano, matutulog na, aga pagising, magsisimba, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Ayan, ay simbang gabi na. Good night po sa lahat, sabi ni Sir Ulysses Camposano. Ayan, thanks so much sir. Good night po. Prince Temple Vlog at Ulysses Camposano kuya, sabi ni Prince Temple Vlog. Matutulog na daw si Sir Ulysses Camposano. Three million people in the house. Thanks so much. At saka sa 4 na patamsak guys. Salamat. Bakit Madam Marin? Sabi ni Ulysses Camposano. Ha ha ha, sabi niya.
Silvers TV, andyan lang. Renz Dimple Vlog, wala lang. At Ulysses Camposano, hahaha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, natatawa na sila. Silvers TV, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Ayan guys, nililista ko lahat ng lahat ng pumapasok dito sa LS ko simula nung namuni ako at may pa-surprise din ako before na bagong taon o kaya sa mismong bagong taon siguro. Ayan. Magpapa-surprise din tayo. Kaya nililista ko yung mga pumapasok dito guys. Friends Temple Vlog. Andyan lang. Hindi ko alam yung mga pa-sign-sign na ganyan. Hindi ko alam sabihin. Yung mga sticker na yan. Silvers TV is still in the house. Thanks so much. And Rain Simple Vlog. Ayan, nandyan lang. Salamat, salamat. May nag-pre-premiere ulit. Friends Timble Vlog is still in the house. Thanks so much. Silvers TV, may pa-heart, heart, heart. May pa-heart, heart, heart. Friends Timble Vlog, ang lamig. Sabi niya, kaya nga nilabas ko yung nilabas ko yung ba yun? Yung kilt na makapal. Yung na talaga. Pang-heavy na. Yung pang-heavy duty na talaga ang nilabas kong kilt ko.
Grabe. La Lalo pa dito sa ano, sa kwarto namin, ang luwang, kaya ano, ang lamig. Ang lamig, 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 lamig. Ayun ang signal ko, panay ikot, sabi ni Prince Simple Vlog. Wala pa, obserbahan pa daw na naman. Ano, ano yun? May gagawin na naman daw na ano, iba yung ginawa nilang CT scan, tapos may gagawin na namang iba bukas. Kaya under observation pala. Under observation pa rin. Ako din yata nag-iikot. Umiikot-ikot din ako. Ano ba? Prince Temple Vlog, naku, sulitin mo na matulog na magdamag, haha, sabi ni Renz Temple Vlog. Kaya nga alas 9 ako bumabangon. Tapos nahihiya naman ako sa alaga ko. Mas nauna pang bumabangon kaysa sa akin kasi ano, dito dito nag-o-office. Homework siya. Kaya ano, mas nauna pa yung alagang bumabangon kaysa yung katulong. Tapos sinabihan na naman ako na ano, matulog kang maaga, sabi niya. Kaya natutulog naman ako. Sinusulit ko naman yung pagtulog ko. Pero ewan ko kasi ano, feel dizzy daw. Nahihilo daw kasi nga 'di ba may ano, may dugo yung utak niya. Nagbi-bleeding kaya ano nahihilo. Ralph Lawrence Marcelo, good evening tita. Sabi ni Ralph Lawrence Marcelo, good evening, good evening. Ayan, dumalaw din ang aking pamangkin na nasa Pilipinas. Thanks so much. Wala pa si ano, yung misis niya andito kasi. Kaya sabihin ko mamaya yung ano, yung i-deal mo sa kanya. Renz Temple Vlog, hayaan mo siya, haha, sabi ni Renz Temple Vlog. Kahapon 10 AM na kami nagising ni Draguna. Aya, mas late pa kayo. Ralph, magkano yung isang galon? Isang galon ba yon? Ano bang tawag doon sa ano? Sa
water sa tubig mo. Magkano yung isang ganon? Silvers TV, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Three million people in the house. Thanks so much. Dito lang sis, mamaya busy na hehe, sabi ni Silvers TV. Ayan. Thanks so much Sisi, Silvers TV, sa pabiji-biji mo dyan. Salamat, salamat. Haba ng harang. Eight minutes. Ayan, thanks so much guys sa 3 million na andyan at saka sa 6 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Thanks so much sa 3 million na andyan. Salamat guys sa tatlong andyan. At saka sa 6 ng patamsak guys. Salamat, salamat.
Thank you so much, guys. Dami pa rin. Dami pa rin kasabay. Laro ako harang, sabi ni Renz Dimple Vlog. Silvers TV, just your host, sabi ni Silvers TV. Salamat, Sisi. Thanks so much. Salamat, salamat. Lubat. Lubat din. Puro lubat. Thanks so much sa 3 million na andyan at saka sa 7 patamsak, guys. Salamat, salamat. Naka 23 minutes na tayo, guys. Ang bilis. Masahe time na naman pala, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, buti pa si Lola. Team Lilibel Veras, tamsak host, sabi ni Ate Lilia Veras. Ayan, thanks so much, ate. Tapos ka na ba sa kusina? Tapos ka na ba sa kusina mo? Salamat, ate, for coming. Inagahan ko na para makatulog naman ako ng maaga. Renz Dimple Vlog, ano rekado mo sa lumpiang Shanghai mo host? Sabi ni Renz Dimple Vlog. Ano lang, repolyo, carrots, at saka karne lang. Wala akong bean sprout. Ayan, wala akong nabili. Kaya yun lang, repolyo at carrots lang. Hindi pa ako tapos host, sabi ni Team Lilibel Veras. Ayan, tapusin mo muna, ate. Shout out at Team Lilibel Veras, ate. Sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, ate daw. Sabi ni Renz Dimple Vlog, ate Lilia. Renz Dimple Vlog, nilagyan mo pa repolyo. Oo, repolyo lang at saka carrots nga yung meron. Yun lang ang nailagay ko. Kaya yun lang ang rekado niya. Dito lang to, masahe time na. Okay, thank you. Hello, sweetie Dimple, sabi ni Tim Lilibel Veras. Ayan, nagmamasahe na daw ate si Dimple, si Renz Dimple Vlog. Ayan, masahe time na daw po. Sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, thanks so much sa 4 million na andyan at saka sa 8 patamsak, guys. Thanks so much. May may mag pre-premiere. Sabay-sabay. Support tayo sa mag pre-premiere. Ayan. Kala ko wala na akong kasabay. Ayan. Meron pa rin. Meron pa rin kasabay. Ayan, ayan, ayan. Three million people. Thanks so much.
3 million people. Thanks so much. Nagsusupport tayo guys sa ano, sa isang premiere ng isang kaibigan natin. Ayan, magpe-premiere siya. Ayan, ayan. Thanks so much sa dalawang andyan pa. Nagsusupport ako guys ng premiere ng isang kaibigan. Support lang tayo guys.
Thanks so much guys sa tatlong andyan. Salamat, salamat. Team Lily Belveras, musta host si alaga mo? Wala pa ate, ano, ah, isi-CT scan na naman daw bukas. Silver TV here, sabi BG, sabi ni Silver TV. Salamat Sisi. Thank you so much sa pa-BG-BG mo dyan. Thank you so much sa dalawa pang andyan. Naglo-loading.
3 million people in the house. Thank you so much. At sa kasasyam napatamasak, guys. Salamat, salamat. Grandeline, keep the faith. Tamsak dan Mama Norm, sabi ni Grandeline. Thanks so much, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Salamat sa pagdalaw ulit. You're welcome, host. BG. Babalik-balik ng support mo. Host, hahaha. Ganun lang, share ang time. Hehe, diba, Sisi? Sabi ni Silvers TV. Ayan. Thanks so much. You're welcome, host. Sabi ni Grandeline. Keep the faith. Ayan. Salamat, salamat. Salamat sa patamsak. Madam Grandeline. Ayan. Nililista ko ang mga pumapasok. At may pa-surprise din tayo. Someday. Hindi ko maipa-promise. I-arrange ko muna kung ano yung pa-surprise na yun. Thank you so much, Sisi, Madam Grandeline. Kumusta na yung pakiramdam mo? Okay na ba yung result? Nakuha mo na ba yung result mo? That's it, host. Papunta pa lang mamaya, sabi ni Sis Grandeline. Keep the faith. Ayan, ingat. Ingat-ingat, madam. Hope na okay yung result mo. Para tuloy lang ang laban. Ayan. Keep the faith. Ayan. Ganda ng pangalan. Grandeline, keep the faith. Ayan. Pati si Manang, masama din yung pakiramdam daw niya. Inaantok. Inaantok. Kaya natutulog siya ng araw, baliktad. Gising siya ng gabi. Thanks, Mama Norm, sabi ni Madam Grandeline. Keep the faith. Ayan, salamat din po. At ingat-ingat lang sa health natin. Huwag puro trabaho kasi nga kailangan din natin i-monitor yung katawan natin para lalong makapagtrabaho ng maayos nang walang sakit. Kasi ang hirap magtrabaho ng may sakit, may dinaramdam ka tapos nagtatrabaho ka. Ang hirap din. Sakit nga lang ng ulo, ang hirap anuhin. Ang hirap gamutin. Lalo na pagka stress. Pagka stress ka kasi, kahit uminom ka na ng gamot, hindi na aalis yung sakit ng ulo kasi nga stress na yon. Grandeline, keep the faith. Wala na ko work, host, sabi ni snap muna. Oo. Kailangan magpahinga. Pahinga yung kailangan mo, Sisi, para
Tamo si Manang, nag-isip na din ng work niya. Kaya nami-maintain niya yung, mga pagpunta-punta niya sa hospital, yung mga check-up niya. May ano ka ba dyan, Sisi? May family ka dyan, ng kasama mo? Kasama mo ba ang family mo dyan? Ang hirap naman pagka malayo ka sa family mo. Wala, ako lang host, sabi ni Grandeline, keep the faith. Ay, ayan nga ang mahirap kahit gusto mong magpahinga, ayaw mong bumangon pa sana, kailangan mong bumangon kasi wala man lang mag-aabot sa'yo ng kahit tubig man lang, ganon. Magmamasahe sa ulo mo o sakit sa likod. Pare-parehas tayo, Sisi, na malayo tayo sa pamilya, kaya ang hirap, pagka magkakasakit ka dito sa abroad, kailangan gamutin mo yung sarili mo. Ikaw din ang gagamot sa sarili mo kasi walang ibang tutulong, walang ibang makakatulong sa'yo. Kahit nga kami dito na andito sa Ping Ping Pia, good evening po, sabi ni Ping Ping Pia. Ayan, sandali lang. Ayaw magbigay ng jacket ni Lolo. Sandali lang, Ping Ping Pia. Ayaw magbigay ni Lolo ng jacket. Bakit? Sorry. Silvers TV, andyan lang. Kahit kami dito, kahit kasama namin yung mga amo namin, pagka may sakit kami, hindi naman namin pwedeng utusan sila na kahit mag-abot man lang ng tubig sa'yo, ganon. Kaya, pagka may sakit ka, ikaw talaga ang gagamot sa sarili mo. Kasi wala kang aasahang ibang tao. Ayan. Ping Ping Pia, thanks so much. Salamat sa pagpasok sa aking munting bahay. Correct host, sabi ni Grandeline, keep the faith. Ayan. Silvers TV, andyan lang. Thanks so much guys sa tatlong andyan. Kaya ang hirap. Gusto ko na nga rin umuwi kasi 3 taon na akong hindi nakakauwi. Miss ko na yung family ko pero wala tayong magagawa dahil sa sakit na ito. Wala. Hindi tayo makakauwi. Kaya ayan, tiis-tiis lang muna. Tiis-tiis lang. Lagi namang nagtitiis ang mga OFW. Matiisin talaga ang mga OFW. Walang ibang makakatulong kundi sari-sarili din natin. Pero ang akala nila sa Pilipinas, ang ganda ng buhay natin dito sa abroad. Kasi nga pag nakikita nila yung mga pictures natin na magaganda, na medyo mapuporma, parang ang ganda-ganda ng buhay natin. Pero hindi lang nila alam na ang hirap. Ang hirap yung buhay natin na mag-isa. Matutulog ka na lang ng mag-isa. Grandeline, keep the faith. Paano mayayabang iba? Oo, mga mapoporma, hindi makapag-holiday pagka hindi pumorma. Tapos pagka uuwi ng Pinas, parang one day millionaire. Nag-aasta na mayaman, sabi ni Sis Grandeline, keep the faith. Haya, kung yung iba pagka umuwi ng Pilipinas, ayan,
nag-ano sila, parang piyesta. Parang piyesta ang buong barangay. Sorry, naantok na. Parang nagpipiesta ang buong barangay o buong bayan. Ilang taon ka na, Mama Norm? Sabi ni Grandeline Kiftapit. 52 na, Sisi. Matanda na ako. Tignan mo, puro uban na yung buhok ko. Ang dami ko ng puting buhok. Matanda na ako. Ikaw, Sisi, ilang taon ka na? Nakakalbo na nga rin ako. Kasi naglalagas yung buhok ko sa tubig siguro. 4 million people in the house. Thanks so much. Ayan, naka 50 minutes na tayo. Ang bilis ng oras. Tignan niyo yung yung likod ko, Sisi. Puro mga diaper ng alaga ko yan. Ang dami. Santambak na diaper. Ayan, mga yan. Sleep. Sisi Slevy, 46 lang. Ako, 48, Mama Norms. Ay, batang-bata pa kayo. Batang-bata pa kayo, mga madam ko, mga sisi ko. Ako, matanda na. Matandang-matanda na. Silvers TV, andyan lang. Thanks so much, Sisi Silvers TV. Ayan, salamat sa pabiji-biji mo dyan. Giniginaw yung pa ako. Takpan kong. Ang ginaw dito ngayon. Ayan, ayan. Masakit pa yung likod. Sorry, sis Ping Ping Pia, hindi kita malagyan ng jacket mo. Ayaw maglagay ng jacket si Lolo. Bakit kaya? Ping Ping Pia. Yes, tawag ko nga dati kay Sis Libby man ang kaya ngayon. Sis na lang. Ako naman kasi noon, Madam ang tawag ko nung una akong nagpunta sa LS niya, Madam yung tawag ko sa kanya. Sabi niya, hindi daw niya bit na tawagin siyang Madam. Kaya sabi niya, Manang na lang ang itawag mo sa akin, sabi niya. Kasi, pares kaming Ilocana, kaya, ayun, nasanay na akong Manang ang tawag ko sa kanya. Yes, tawag ko. Pakain dito, pakain doon, haha, sabi ni Silvers TV. Ayan, marami pang Ilocana din ako, sabi ni Sis Grandeline Gift of Faith. Ayan, di ba nasa ka, Mindanao? Sabi mo Mindanao. Inya ti probinsya Garod, Sisikoy. Taga saan ka? Taga Tno ka? Inya ti province mo? Ilocano ka matgayam. Pada nga Ilocano. Sabi nila kuripot daw ang mga Ilocano pero hindi naman. Depende naman sa pagkuriputan, di ba? Sisi. Uy, Mama Norm, sabi ni Uy, ado kaya ti Ilocano jay kwa Mindanao. May asawa ka na, Sisi? May asawa ka na, Sis Grandeline? May anak ka na? Kasi ka na? Di ako Mindanao, Abra. Ay, Abra. Di kapitbahay mo pala si Abra to India. Silvers TV, andyan lang. Thank you so much, Sisi.
Ay, maalala ko, ang tinatanong mo pala yung mga kamag-anak mo na ibay, nakapag-asawa ng ibay, nasa Mindanao. Yun ba yun? Kasi ang natandaan ko yung Mindanao noon. Ayan. 5 million people in the house. Thanks so much. Salamat po sa limang andyan. At saka sa yes host, sabi ni Grandeline Kiftafet. Ayan. Kaya ako naalala yung Mindanao. Yun pala yung tinatanong mo ng mga ibay na nakapag-asawa ng ibay. Ayan. Mga kamag-anak ko pala yung mga kamag-anak mo. O di magkamag-anak na rin tayo kung gano'n. Di ba? Magkamag-anak tayo dito sa YT. Ikaw din, ikaw din ba yung Norma Ibay? Oo, Sisi. Yes. Siyak dayay. Norma Ibay, Norma Mones. Yung, ay, mo na gamin nga, mo na nga, mo na nga account ko ti YouTube, Norma Mones. Tapos, nung medyo complicated na, tinanggal ko yung Mones, inilagay ko yung Ibay. Ganon. Ayan, Silvers TV. Ay, aya, Ilocano kaya gaya mga madam, sabi ni Silvers TV. Okay host, sabi ni Grandilyn. Ayan, puro tayo Ilocano gaya mga dadtoy. Ayan, Ilocano, shout out. Ilocano kamat gayam, si Silvers TV. Ayan. Tagatno kamat si Silvers TV para may sulat ko dito. Tano ko makapasyar tayo ayan tayo ti ili-ili tayo kasday ani abra nakaspregan apang kamin to jay Ilocos Norte no makaawi dakto apang kami jay ano ba yon yung project ni Bongbong ay ano ba hindi ko na ano ba yun okay host, sabi ni Grandilyn Keep the Faith. Ayan. Ayan, nablangko na ako. Ano ba yun? Ano bang tawag doon? Mag-a-unwind kami doon. Yung nagpapandar ng kuryente. Anong tawag doon? Alala. Napay malagipan. Iyikan ko ayay. Ilocos Norte. Ilocos Norte yata yun. Thank you so much sa tatlong andyan. Saka sa 10 na patamsak guys. Salamat. Ayan, 58 minutes na tayo guys. Magwa 1 hour na tayo. Pasobrahan ko lang ng 5 minutes na 1 hour. At para makapagpahinga na rin tayo, makatulog na tayo ng maaga. Kasi ang ginaw, naglamok ito itata. 10 degrees. Grandilyn, keep the faith. Yes, Mama Norm, sabi ni Grandilyn, keep the faith. Ayan. Dikit na ba kayo ni Silvers TV? Sis Grandilyn, keep the faith. Yan. Pagka hindi pa kayo magkadikit, magdikitan na kayo dahil dadalawa lang kayong andyan. Hindi nagpaparamdam yung dalawa.
Dalawang andyan. Si Renz Dimple. Hindi pa yata, sabi ni Grandilyn. Ayan, magdikitan na kayo. Parehas tayong mga Ilocana. Ayan, magdikitan na kayo. Silvers TV from Tuba, Benguet, Origin, Ngamti, ayan. Kalapaw, may Pogo La Union host, haha, sabi niya. Ayan, kapitbahay mo pala Sis Grandilyn, ayan. From Abra to Benguet. Tuba, Benguet daw, sabi ni Silvers TV. Sis Grandilyn, ayan. Pogo La Union. Di ba dun yung pasyalan na maganda? Yung may falls, dun ba yun? Pogo La Union. Pogo La Union. Benguet. Ayan, kakaasidog tayo. Ayan. Pangasinan. Ayan, papuntang Baguio, Benguet, Abra. Ayan. Kakalapit lang yan. Mabilis lang. Saan ka nakakuha ng maraming saging mo, Mama Norms? Alam mo nung kasagsagan ng lockdown dito, yun ang ginawa ko hanggang 1:00, 2:00 ako ng madaling araw, kung saan yung mga nag-ELS, doon ako. Ayan, kaya inuna ko nga yung bananas ko noon. Kasi nga, cellphone lang yung gamit ko, kaya hindi ako LS noon. Kaya yung bananas ko ang nauna. Tapos, konti lang nung nag-LS ako, konti pa lang yung yung WH ko. Mga 200 something, ganun lang. Tapos, ayan, nag-LS ako, nag-LS, tapos nag-video, ganun. Awa ng Diyos. Within 2 months, wala pang 2 months, nakuha ko yung 1,000 bananas ko. Saka lang ako nag-LS nung nakagraduate ako ng 1,000 bananas. Ayan. Windmill. Ayan. Windmill, EJ Ilocos Sur. Ay, akala ko Ilocos Norte. Windmill, EJ Ilocos Sur. Hehe, sabi ni Silvers TV. Ayan, windmill. Ayan. Nandiyak pa yung matandaan na. Ayan. Kaya yun ang ginagawa ko noon. Sis Grandilyn, nagbupuyat ako ng 1:00 hanggang 2:00 ng madaling araw. Within 2 months, nakuha ko yung 1,000 bananas. Pero noon, hindi pa nagbabawas si Lolo ng mga bananas. Pero ngayon, makamangisda ka ng 5, magbabawas siya ng 8. Ano kaya yun? Ayan. Okay host, sabi ni Grandilyn, keep the faith. Ayan. Yun nga. Ang hirap din. Buti kayo may mga laptop kayo, kaya nakakapag live stream na kayo. Ako noon cellphone lang, kaya hindi ako nakakapag live stream. Kaya ayan. Akala ko nga noon hindi ako mamumuni kasi parang hindi ko maabot yung 4K na WH. Sabi ko, WH yun, hours, hindi minutes. Saan kaya naman ako kukuha ng 4,000 na watts hour, sabi kong ganyan. Kaya ayun, tinulungan naman ako ng mga pamangking ko doon sa Pilipinas, at may nag-play din sa akin sa Saudi.
saka sa mga pamangkin ko din, saka yung mga kaibigan ko dito, hanggang nakilala ko sila manang nung naka 3K na yung WH ko, nakilala ko sila manang Levi, at saka si Batangginyang Italiana, ayan, tinulungan nila ako, at saka yung mga ibang pinakwet team na nag-play din sa akin, ayun, nakuha yung 4,000 WH. Ayan. Kaya Sisi, pagawa ako ng greetings naman kahit 2 minutes lang na pag-greetings mo, pa-congrats sa pagkamuni ko. Kasi matagal na akong nagsabi sa GC natin na humihingi ako ng pa-congrats video nila, hindi naman sila nagbibigay. Isa pa lang ang nagbigay, si GC Bonmalo. Ayan, kagabi lang siya nagbigay. At si Marlisa gagawa din daw ngayon. At sa'yo din, Silvers TV. Ilocos Norte pala yon, sorry. Ayun, akala ko akong nagkamali. Yun ang alam ko, Ilocos Norte. Ayan. Ayan, si Silvers TV, pahingi naman ng pahingi naman ng pa-congrats mo na video para isend mo sa, hindi pa yata tayo friends sa Ako CP lang gamit ko until now, sabi ni Silvers TV, ayan. Add mo ako sa sa Messenger, Norma Ibay, ang ang name ko sa Messenger. At isend mo sa akin yung pa-congrats video mo, kahit maiksi lang, si Silvers TV. At sis Grandeline, keep the faith. Pahingi ng mga kahit short videos lang na pa-congrats para i-premiere ko. May premiere naman yung mga pa-congrats nyo. At salamat kung mapagbibigyan nyo ako. Ngayon pa lang nagpapasalamat ako sa inyo. Thank you so much. Salamat. Ayan guys, naka 1 hour 5 minutes na tayo. Ayan. Bukas ulit. At matulog tayo ng maaga para may lakas naman. Ayan, Silvers TV, CC, thanks so much. Madam Grandeline, keep the faith. Salamat. At kay Prince Dimple Vlog, andyan din. At kay Ping Pia, salamat. At kay Sir Ulysses Camposano, Team Lily Bilveras, thanks so much. Ayan, salamat sa inyong lahat. Ayan guys, I have to end. Thanks so much. Bukas ulit tayo magkikita-kita. Ayan, may 4 pang andyan. May 5 pang andyan. Sino kaya yung mga andyan? Nakakapanghinayang naman pagka na. May 5 pang andyan. Ayan guys, sino pa yung 5 andyan? Magparamdam kayo para mailista ko kayo dito. At may pa-surprise din si host, pero wala pang planong date. Kaya nililista ko rin lahat ng mga pumapasok dito sa LS ko. Ayan. Watch mo naman videos ko, Mama Norm, sabi ni Grandeline, keep the faith. Yes, winawatch ko yung mga napo-forward doon sa GC. Hayaan mo at puntahan ko yung bahay mo.
Ayan guys, 5 million people in the house. Magparamdam kayo kung sino-sino kayo para mailista ko kayo dito. At sana maka Grand LS din tayo. Gaya ng iba. May pa-surprise. Grandilyn, keep the faith. Present, sabi ni Grandilyn, keep the faith. Team Lily Vilveras, thanks so much ate. Okay host, sabi ni Silvers TV. Team Lily Vilveras, harang host, sabi ni Team Lily Vilveras. Salamat ate sa paharang-harang mo. Ayan. Tapos ka na ba sa kusina mo ate? Ayan, sis Grandilyn, keep the faith. Malapit nang mag-for good si Ate Lilia Veras. Malapit na niya kaming iwan dito sa Hong Kong. Magpo-for good na sa December 23. Ayan. Ilang tulog na lang. Next week na yun. Next week. Silvers TV, okay, bye-bye host, sabi ni Silvers TV. Okay host, sabi ni Grandilyn, keep the faith. Ayan. Sisipay ako ng nyo ng pa-congrats video nyo. Kahit a few minutes para may mai-premiere ako. Ayan. Silvers TV, ano ang FB mo? Para ma-add kita sa FB. Ayan guys, thanks so much. I have to say bye-bye and good night. Love you all guys.